natin yung ano natin. Shout out everyone. Live here in the kitchen. Magbabalat ng carrots para sa pansit. At saka magkain na barbecue pork barbecue. Thank you sa sponsor. Thank you sa sponsor. Thank you sa bumili. Yeah. Magbabalat tayo ay magbabalat. Mag-prepare tayo sa mga gulay. Magluto tayo ng pansit at pang-apritada. Yes. Kumusta po ang bawat isa mga kapatid? Shout out. Magandang umaga Pilipinas. Magandang gabi UEA. Kumusta ang buhay natin? Pero wala pa tayong viewers. Oh. Oy, 2 million. Wala pa. Magantay-antay. O, di kayo kain tayo ng pork. Ay, hindi ba? Belly barbecue. So, thank you, sponsor. Nakatikim barbecue ulit. Hindi mo kinain. Nakain ko na yung isang stick. Check natin na. Wala na to. Kain po tayo. Masarap. Shout out. Kaso lang nakakatinga. Makadikki. Bro. Sarap. Wala nagagawin dito sa kusina, kaya ubusin na namin. Where's Pugo? Magdamit. Tingin kayo pututin mo. Sige na. Magdamit. Sige yung damit. Happy weekend sa lahat mga kapatid. Kalaman Sa pamilya. Wala nga. Para sa mga manunood, mag-aantay tayo kung merong manunood. Kaso pag sa YouTube, wala. Kung walang manunood sa YouTube. Mas marami sa Facebook kaso. Adriel, go put your clothes on. Go. Put some clothes on na. Adriel, put your clothes. One, two, three. Wala talagang manunood dito sa ano. Palipadan mo ate. Para makikita tayo. Ano daw? Paliparan mo. Anong paliparan? Paliparan mo ng ano, pera. Ayun, shout out sa 1 million viewers natin. Ayun, meron na tayo 1 million viewers. Sa viewers na 1 million, barbecue po tayo. Inihaw na belly. Belly. Mainit talaga. Oh, may isa pang stick dito, bro. Pusin mo. Ay, hindi ko mag-chicharon ako eh. Hindi sa mag-chicharon. Chicharon. Pero yung isa, kumulam ko. Ayan. Grabe naman yan. Wala ka naman kolesterol. Isang stick lang yan, bro. Diyan ang buong baboy. Grabe naman. Ano pa kami? Kaya pa. Hapon na. 7 million in the house. Shout out. Hello po, Said Al-Sabi. Said Al-Sabi, how are you? I'm good. Thank you. How are you too? The food look delicious. Yeah, the food is not cooked yet. We are still balat. We are still peeling the vegetables. We will prepare, we will cut, and then we will cook later. Or we will. I'm good. That's good. Nice. It's good to hear. Yeah. Okay, we're just preparing the vegetables. We're cleaning it, and then tomorrow we'll cook. Or maybe later on. 9 million in the house. My 9 million in the house. Good evening. My grandma died. Oh. Condolences, brother. Bukas dalhin mo yung ano pag hindi maayos yung ano. Pan? Oo, pag hindi maayos. Para at least may magamit sa tanghali ba. Pero pag maayos na yun, Pagdadali ko mag-kumahan. hindi, ilagay mo sa ano. Ilagay mo sa likod mo. Ano yun? Parang yung may parachute. May parachute sa may electric pa sa likod. Ano din, andyan ka na para
Akala ko hindi ka pa dumating. Jen, may barbecue. May isa pang stick dito, barbecue. Oh. Ayun. Kumain ka na, rating niya lang ba? Nagpapawis ako dun sa... Mainit nga. Oo. Naglalagkit ako. Lalagkit ako ng damo. Shower ka. Kaya pa. Nebel Gotham. Hello po. Alas 9, malis sa RV. Ako na. Anong oras ba yung sasakyan niya? Christmas. Oh, sakto na. Kapag daw niya yung free shuttle. So, pag may ano naman, kagandahan may free shuttle naman sila. Kasi mismo doon na eh. Doon ang baba na kung hindi siya lalakad. Doon sa ako, ano. Kasi pag 1 auto, Nebel Gotham. Hello po. makita, may pagtamabasa. And it's my birthday. Then happy birthday to you. Happy birthday Ate Lorena will to sing a song for you. Happy birthday. God bless you God in bless all you. aspects of your life. Enjoy your day. Thank you for watching. Kaya na, mag-iwa-hiwa-hiwa. How are you? Ayun, Ito, may isang stick ng barbecue dito. Come eat. come eat. Come eat, come eat. Hindi ako sa kusina. Ipapabak ko ito. Akala ko ilalagay mo dyan sa kusina. Kung magbabait sila. Ano na dyan? Kaya mo atay. Wala, nag-aantay sa'yo. Yes, 1 million in the house. Live ko sa YouTube. Nag-live ako sa YouTube. Sa YouTube na lang tayo mag-live. Nagalan niyo ate. Bili na ate lang. Sabi ko kung magbabait Thank sila. you. Yeah, this is cabbage. We will cut the cabbage for pancit. If you know pancit. Ito may ano, ito ulit. Ako wala. Ano ito? Paabot natin yung ano. Ay, may pam. Kanin ka, may kanin. Ako kami atong kanin natin. Hindi ka magkakanin? Wala. Kumain ka na ba? Ang pa. Kain ka muna. Ano mo na yung sa kanin ba? Bye-bye. Hi guys. See you bukas. Don't forget yung electric fan pag hindi maayos na. Ingat. Apa, ayos na dalata? Ewan ko, depende yun. Kung may mabibili sila. Wala naman sila magagawa. Wala silang mabibili. Nabibili tayo. Ate Lorena de Sameto, hi. How are you there? Who's there in America? What are you doing? What time is there now? Ano pa po yung naman Ha? Facebook? Sa YouTube? Ay, mag-ulit ka na din sa YouTube para may viewers sa'yo. Hallelujah. Sarap. Ano yung ato? Wala, dala na, Ate Lorena, kain ka. Kainit mo. Kasi medyo ano siya. Yeah, that's why. Ano gusto yung amin? Yung paano yung pabugsunod. Apay, tapay pansin. Meron niya kasi pag hindi yan mapapanis mo, Ano ako? mainit. Ay na, lapayat ti baboy. Sa bagay ito, pwede naman bukas na lutuin siguro. Maaga na. Ano ba natin nila? Pitada lang naman at saka pitada lang naman. Pansit. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanays Ano yung Mother's Day? sa Sunday. Mundo. Ako Second, nalubong kasi, ano eh. sino? Ano rin? Saan? Sabi niya. Saan kayo nagkasama dyan? Tama. Kasi ibig sabihin kanina ka pa pala. Hindi talaga love you. The first I one. love you. Ano pa? Ay, yung ano kero pala, no? Oo, yung kailan yung pero. Kahit 5, mga payan. Yung sa pansin. Kahit mga 5. 5 sa pansit and then the rest. Hindi, prito lang ba? Para at least ano na. Lagyan mo sa tito ka. Hay na, Jiber Jane, yung suka na naman ang pinapak mo. Di ka pa kumain pa. Pagpapamuhin na natin, no? Ang alin. Huwag mo pag Nandiyan na yung mag-ayos na.
suka natin. Tama na yung suka. Bukasan muna natin ito. Masarap siya. Mati mo kung may nasa pilit. Ang hilig mo sa suka. Nakatawa yun. Kaya, Pangat naman. pahinit niya. Ano yung pahinit ko kasi dyan. Sabi na kasi sabi ko, bakit pahinit ko. Pag nagkakayan pa. Yun yung matapagbago. Nanino ka ti pansit? Wala kayo. Ayun. Nagapon na. Luto na ako. Medyo bakit. Hanggang nagpunta na agad. Sakto lang naman. Nakanta na rin? Yan, sa 1 million natin dyan. Hello, hello. Kumain na kami. Yan, magulo lang talaga pag ano, mga kapatid. Pag ganito tayo. So, tinatalab na kasi ako video-video. Mag-edit-edit. Live-live na lang tayo sa ano. At least, may upload pa rin. Okay then, okay. See you. Manungat charong kanyan. Siyempre din, manungat si charong kanyan. Ay, hindi ko pa binayaran yung akin. Ang 5 pesos. Ay, pautang pa lang. Sige. Ilan? 2. Oh, may isa lang. Okay, sahod ko eh. Okay, sa lista. Hindi kami kailangan mo. Na? Ano yung kailangan? Di bunso may isa. Noutang 15 jo. Mati nga sa kapulang. Yung mga umangat na dagos Adult checking. Saan? Iti ano, iti pati kranglinay. Checking. Oh, wala. Nakarating na sila doon. Hindi, syempre. Ano na naman kaya? Once, tatay niya, Joras. Once, adi, once, Check ko, check ko makikita. Kapsa. tapos 127 siguro yung check na. Wala tatay ko. Kaya wag kayong mag... Ako nakatak siya. Hindi. Tapos Hindi, mas ka pa nag-alagawin tayo. ako nalipatak nga agad yung Abu Dhabi ni. Yung Abu Dhabi ni hindi nga na nakakusok kay cake. Can I go even I did not booking? Ay, may gamit ako na isa. Ano oras? Tapos pagdating Nagamit niyo ba yun? Ay, Ay, nagamit tayo na. Bigay ko na. Di ba yung ginamit natin na nakaraan? Naisama pagdating na 2 million in the house. Hello po. Good evening. Tapos pagdating itatanda awit ko, dapat lang big-big. Ng alma. Ano oras na nagawin? Ay, may oras Let's hiwa-hiwa ng ano, gulay po tayo mga kapatid. Kasi ano siya, tinanong mo rin. Pagdating niya mo, Yes. Hindi ka lang This is lumabas. cabbage. pinagtakak nga na Repolyo. ginaw. Ay siya, mag-ginawnak, di kami nabasa. Noon nabasa lang na agad-agad yung message niya mo nga. Sa bagay, 6:40 na din ko lang. Lumalas ka, mabalik mo kami doon. Yan, salamat sa 1 million dyan na nag-stay. Kumusta po? Wherever you are, how are you? How's life? How's everything going? Sana okay lang ang buhay-buhay. Dahil itong repolyo, okay na okay. Oh. Ang ganda, oh. May paligyan yung asin. Sana ako buksan muna ito. Oh, pwede na buksan mo na ito. Pwede ba buksan yung ano natin dyan? Buksan muna ito para may na. Kaso lang, baka maano naman yung AC dyan. Pag mainit. Hindi pa naman nagigisa. Hindi yung init ba? Baka hindi kayanin ng AC ba? Kasi yung init doon pumapasok. Hindi naman So, matagal. medyo mainit kasi dito kasi Ayan sira o, po yung lumalamig na ano, oh. sira po yung aircon. Kaya medyo mainit po yung panahon. Kasing init ng ano, bagong kulong kape. Kaya magkape kaya tayo. Ang lalo. Pampalamig. Pwede. Yun naman ano, piso-piso lang, piso-pilit. Lahat business na. Ay, binalik mo ba yung gatos kanina? Hindi ah. Hindi, pero masarap yun sa ano, yung sa sinangag sa ano na bigas. Parang namiss ko yun, yung sinangag na bigas. Ay, kape. Oo, yung sinangag na bigas. Na, ano Binuksan ko pa hindi pa ako nagluluto. Kuya, ito, bubra niyo. Hindi Sarap na. kaya, oo. Nanay ko. Magsangag tayo bukas.
gusto nyo. Ikip mo yan, magsahag tayo ng bigas bukas. Bigas na kape. Oh. Ikip mo yung ano, yung gatas na Ikip ko na, Bimbo. Para yan ang Ito, ganito. kape, dos. Medyo na namis, basta ako mga pa. Kasi lang, sa kita mo. Libat yun. Pangit ka lang, ang amaman mo. Doon naman nagsabi. Kung bango yung inihaw. Ang bakit? Kumain na kami ka. Kinain nga namin, pinagkatiyan nga namin ni Grace yung satay. At saka, hello brother, how are you? Fixing na Daisy? Kutsilyo? This one, kutsilyo. This kutsilyo. Ayan, kumuha na siya. Kumuha siya. Hindi nga siya nagsalita eh. No, sinabi niya, hindi mo Hindi ko narinig. Hindi ko palang tanggal to. Hindi ko pa natanggal yung ulit na. Labanak to. Bukas ka naman kayo sa Sunday ka na maglaba. Ewan Sunday. Wala naman kayong may mga schedule ba kayo ng Sunday na ano? Paglalaba? Ewan. Nalakajiga yung mukha ni Ate Jenny. Madig na yung sulit. Ada chicharong manok ka dyan. Ay, oo nga pala, may chicharong manok doon. Agiske? Oho. Yan, gusto mo. Ang baboy. Ay, gusto ko na may kanya. Hindi pa siya kumukuha ni Lista. Nakakaano nga yan, yung manikin? Ilang beses. Bigla di ba pagbukas mo, may tao dyan nakahiga. May yung manikin. Saan? Sa labas? Oo, yung manikin. Pag kukunin ko yung basket, pag kukunin ko yung basket, maano ko, biglang tingin, di ba? Pag biglang pagbukas mo yung pinto ka. Buti na wala sa loob. Siyempre, ano na ba, madilim na sa labas. Amo pa'y binugwan din. Hindi mamaya hugasan dito. Hindi naman natin tulog ito hindi mo hugasan. Huwag kang mag-alala. Dapat daw hinuhugasan. Pagka sa bahay, kulit. Nagalo kami. Sure ka na malinis. May sili. Tapos nagkasakay yun. Huwag mo nang kainin. Tama na. Hindi, ali peso kagabi na lang. Nagiba ka pa grilled chicken ko dyan. Ang halala na amin. Nagano na rin in-order ni Amo. Baka dyan maging busy man this coming ano. O sa'yo na lang na ipapawad ko kina Arbit. Ano pa na pa ikatagbit-bit? Baka Ay baka mag-mall ako. baka mabahin mo siguro kay ano wala mo ka siyempre bago gamin mo Ay, di, nagdiretso tayo. Ang direksyon ni Palay. nagsabay kayo sa di ba nagsabay kayo magpakasabay na tayo Direksyon. nagsabay na kayo ang alin Mga pastor. bago yung AC Hindi na mga ni Jackie eh. Dapat lang. ano yung buong AC Buo, lahat. Pati makina, pati paano. Ay, libre ata pastor. hindi kasi kasi tenant naman sila yung may-ari yung magpapalit na halangan naman yung tenant magpapalit ng AC yung sa bahay nga ano naman kanina may pumunta na ng Mo maintenance yung atoy. hindi Ipipuna no dali basit mo sa bun. Ikabel ko rapat ko. Isuti ka sa studio. Atoy. Ate, ikat mo pa ito eh. kanina lang yun hello 2 million in the house how are Initin you mo, gandang gabi po yung tabi mo naman yung microwave salamat sa mga dumadaan. Paabutin ko lang to ng 30 minutes mga live natin. 30 minutes. So, naka 19 minutes na po tayo. Ay. At pang kukuk tayo. Kukuk kasi. Ang kayo maturo. Hindi ba siya mo? Apa ini kuya nga, ano, hindi nga magpat. Sino? Kuya Jun. Malayo kasi. Ay, di ko niya karili sa wala. Inaayos nila yung AC.
Hi guys. Ano ka nga? Jupin, Yes. magnangaw ka dyan ka. Ang pang-ano? Hatiin mo lang. Dito, wag lang. Hi guys, good evening. Let's eat. Ay, feeling niya ang babae. Magbablog ang Danlagang Bukid. Kain tayo guys. Bubo tayo, guys. Excuse me. Kain tayo. Let's eat. Hi sa 2 million viewers. How are you? Okay yun. Kain tayo. Kain pa naman natututo. Ano dahil tapos pa? Nyamot to. Hindi ka siguro. Kain tayo. Ba't na wala na yung nanonood? Manood kayo guys. Tapos mo na lahat. Kain po. Tamol. Ang daldal sa magtangapan. Hindi tapon-tapon. Dapat na, pag nagsabi na, ano na yan, para maliwan. Hello po. Kain tayo. Kailangan ang piraso na hindi kasama. Ang pansit, Kasi pansit, ano naman. masarap pag ang pansit. Iwan ka, maliwan ka kahit mga Cheese flavor. Cheese na may sesame. sesame. May sesame. Ano sesame seed na oh. Sesame seed pa yan. Sesame or sata? Zatan. Ay, sorry. Ay, nahiwak mo amin nga karak. Ay, hindi. Hindi pa tama. Isa pa. Para sa kanisa. Tapos ay imbatik ade very chicken for adobo. Kasi ako dapat karma ko lang TikTok. Bakas na. Hindi, goma na. Na, ano? Bakit yung katanda? Di ba sa katanda mo amin? Kasi kung compressor lang siguro ang bibilhin nila, baka wala. Kada pa yung mga maturog. Hello po, good evening. Duwang arabi na tangan naturog oh. Taunag. Kasi awan na pulot talaga. Kasi apitaw na. Ha? Apitaw na. Yung taunag, okay mo't nai. Hindi tatal ko maunang. Tadang naturog. Duwang arabi eh. Kasi di Miyerkules tangan ng ruling nga pumudot. Hello po, good evening. Di ba di na pang katunay? Kain po. Nakadawat Let's eat. sila. Kumusta? Nakaparap si Pudo. Masyado na pag namin yung gas. Pag namin yung gas, i-create ka ng unit dito sa Bubian. May sana electric Parang pa. sarap mo ng kape. Hindi man dinala ni brother dito. Hindi naman tayo nagsabi ko. Dapat dalhin Kung sarap mo. ng magkape, gagawin yung may unit mo. Sige, mag-live ka para ano. Ay, pwede mo lang mga 30. Ilang tayo ng 24 minutes? So, 6 minutes pa. Hello. Gusto sabihin na. Kaya mo kaya tinurigan ko siya. Ito ang aming muse. Muse of the night. Yes. Ako ang ambience. Good evening, everybody. How are you? God bless. Ang ganda ko. Sinsya na kayo, ah. Ang daming viewers. Nakit mo sila pa si Baboy? Matigas yan. At dati viewers. Ayan siya. I-tempay mo yung cellphone mo. Nawan sa alamanan. Tempay mo yung cellphone mo. Para may viewers tayo. Ay, gano'n. Nahiwa na pala. Maliit na. Saan sa YouTube? Ah. Ang tamis yung carrots mga kapatid. Pwede yung Facebook. Ay, walang ano. Tamis siya. Kaso lang manipis na yung paghiwa ko.
Para sa minudo pala kaya kita. So, ha? Ayan, meron na tayong 2 million. Ang tamis ng carrots mga kapatid. Opa. In 22. Ang alin, oras? Oras? 10:22. Amo ni. Salamat sa ano dyan, sa 1 million na nag-stay. Thank you so much. So, naka 26 minutes na po tayo dito sa YouTube natin. Ayan, time check na po natin dito sa UAE is 10:22 ng gabi. 10:22 natin? Yes, 10:22 ng gabi. So, ang menu nila bukas is apritada plus tawag dito, pansit lang kasi budget is ano lang, 150 dirham. So we need to budget that money para mag-cash siya. Kaya salamat sa mga sponsor. God bless you all. Next month ulit. Nag-live ka naman din ata. Ang ano, loading pa lang. Saan ba? Sa Facebook? One. Mahina bang nakadate na ako? Tama dito yung ginamit ko para dire-diretso yung live ko. Akin na ikabi ko palang diwata mo. Bigyan na signal. Pag puno mo. Diyan. Pag sakdo kasi sa kanto yung ito, naman na dyan sa timba. Sado. Tindog na dagos. Yan lang talaga ang buhay namin dito pag Friday ng gabi, ganito. Prepare ng food para sa church bukas. So everyone is invited po. Mga nandito sa Abu Dhabi, UAE. So 10 a.m. 10 a.m. Hello guys, po good evening. ang ating gawain sa church. Hi! Good evening! How are So you? come and join us. At meron po tayong libreng pang lunch after the service. Mga kapatid. Ang ilalunch po natin, makulang po tayo ng Chicken cubes. Ayan, magluluto tayo ng pansit with pork Pansit. belly. pansitan. Aging katulungan man. Ay na, nakakutan. Oh, Ano ba yan? Skinny itong mga carrots nila ngayon, ah. Diba? Mga skinny yung mga carrots nila normally, di ba? Yung malulusog, yung anong tawag nito? Yung mataba. Ano ba yan? Pero ngayon Ano skinny. na ka nakakunik ito pa na? handsome. Hindi ba nakakunik na niya mate? Ako, nakadita ako. Ubusin na yung TV natin ngayong araw na to. Hindi naman siya i5. Oo, yung 1 GB, di ba? Kailangan, no? Di magano kasi gawa ng Abu Dhabi link. Kaya, kesa naman yung mag-load ka every labas mo, mas magasto naman. Mag-ano ka na lang, monthly at least. Mas makatipid konti. Wala ganun talaga Malayo tayo sa kabihasnan. Nasa ano tayo Hindi naman siya bundok, patad naman siya. Pwede na-scam mo nga 50 ang gastos mo. Ha? Pwede 50 nga na-scam mo. Ano, na-scam ko nga 50. Parang I keep that 50. Yung, Ginastos na siguro. ako? One. Bakit yung gagastusin? Andun, nakalagay doon na ano mo, contribution mo. Anong 150? Anong 50 ba? 50 lang take mo. Ay, inalo mo? Oo, nilagay ko 100. Ba't ko naman kukunin, gagastusin ko Grabe ka naman. Akala ko naggastos mo sa'yo. Hindi Oh, Tingnan mo yung listahan doon. Lorena, 100. sana may bisita ako para masulit. Ba't ko naman gagastusin? Andun, no? Sabi ko kay Arvin, ang dami kong binayaran O sa food, sa anniversary, sa t-shirt. Para magkano lahat na
Ayun na. Tapos, ne, buwang ka tamot naturog na 10:30. Kasi sa alas pahinga. 11. Nag-ano lang isuna hotdog at Tapos na tayo sa carrots. Yun naman is yung patatas. Normally yung mga iba kasi ginagawa nila is pre-fry nila ba para mag-firm yung Pero para hindi maduro. kaso lang tayo is hindi na natin siya i-fry. I-half-boil na lang natin. Or pwede naman natin isabay na pagkano. Para less mantika lang ba? I-fry lang, saglit lang ba? Gaano ka pa din ng mantika. O mantika pati ito, dahil ipa-fry mo pa. Ganun din naman ang lasa. Kamatis din lang yun. Ayun, naka 31 minutes na po tayo dito. So, salamat po sa mga nanood. Ito ilang oras. Wala naman, pero okay na yung 30 minutes sa akin. Parang hindi naman masyadong wala naman din gagawin or Salamat po sa mga manonood pa. So, shout out po sa inyo. Ingat-ingat and God bless po. So, palike na lang Thomas po here mga na kapatid. Carlos. Happy Mother's Day sa lahat Hi, ng Merna! Ano pa yan? Happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers over the world. Yan. So, salamat. Nawala lang ang signal. God bless, God bless. O, yan. Hi, Merna! I miss you din! Bye-bye. God bless everybody. Kumusta ikaw? Sana yun. Oh my katuyan. Are you sure you want to stop Good streaming? evening to million viewers.